Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita. Kabalan, kayo ba'y naniniwala sa Friday the 13th? At kung ano yung sinasabing kahulugan nito sa ating pop culture? Ika nga, isang magandang umaga ho, Justin Dizon. Araw ho ng Biyernes ngayon, Friday the 13th. At gaya ho ng aking nabanggit, ito ay matagal lang usap-usapin. At kahapon nga, pinag-usapan natin namin sa opisina. Ano kaya yung mga iba pang paniniwala ng ating mga kababayan kaugnay nitong Friday the 13th. Alam naman natin, ito'y syempre western rin to, concept at napanood na rin natin minsan naging pelikulang sikat na tayo'y natakot, di ba? Welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News 3. Balitang makatotohanan, Marami ho tayong pag-uusapan ngayon, mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Live na live ho tayong napapanood sa ating social media pages at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Live din ito sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official, kung saan parami na ho ng parami yung ating followers dyan sa YouTube. Maraming salamat. Di ba? Maraming salamat kasi kung hindi ho dahil sa inyong suporta, abay, at kung hindi dahil sa inyong tiwala at pagbibigay ng inyong mga kwento, pagbabahagi ng inyong kwento. Kasi ho, alam nyo,
hindi lang naman kayo nanonood dito sa CLTV. Bahagi kayo ng kwento. Kayo ho ang kwento. Kaya maraming salamat at para ho sa mas marami pa tayong maabot at para mas marami nating marami pa yung marating ng ating kwento, abay mga kabalen. Kung hindi pa kayo naka-subscribe sa ating YouTube channel, i-click nyo na yung button, yung bell button para naman maging notified din kayo every time na magla-live po si Kuyang Justin at yung iba pa nating mga kasama dito ho sa field at dito sa ating trabaho. Si Kuyang Paolo G, busy may inikutan, lalo na yung usapin ng right of way. Alam ko, maraming gustong makibalita. Anong ibig sabihin ito para sa ating mga kababayan? Etong naging pahayag ni Secretary Vince Dizon, okay, mamaya ating pupuntahan din yan. Kaya naman, i-like and follow mo na rin, kabalen, yung ating Facebook page at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Para pwede tayo magpalitan ng mga komento, ng mga kuro-kuro, ng mga opinyon tungkol ho sa mga iba't ibang usapin dito sa ating bayan. And eto, teka lang, gumagalaw yung camera ng May Kawayan. Traffic ho ngayon sa San Fernando dito sa may NLEX northbound lane, dyan sa may portion ng San Fernando interchange. Sinisika pa nating makibalita dito sa NLEX kung ano ang yung main reason. Pero dito sa monitoring natin ay dyan sa may portion ho ng San Fernando. If you are approaching San Fernando interchange, asahan ho ninyo yung slowdown dahil mahaba na yung pila. Merong pagbigat ng daloy ng trapiko. Kitang-kita ho sa ating monitoring ngayon. May ganyan talaga, Biyernes. Pagbigyan nyo na. Biyernes kasi, ganyan ho talaga. Kung kayo uuwi, magandang schedule nyo, di ba? Para hindi ho kayo mag-Valentine's Day. Para hindi kayo mag-Valentine's Day sa kalsada, di ba? Baka abutan ho kayo ng Valentine's Day sa kalsada at maimbyer na yung inyong date, yung inyong kikitain. Bago natin silipin yung iba't ibang bahagi po ng NLEX, ito, batiin lang natin. Nanonood sa ating programa, Angelo Radaha, Payday Friday. Kaya naman pala. Yan pa, isa pa yan. Payday Friday the 13th, sabi ni Angelo Radaha. Oo nga, Payday Friday pala ngayon. Morning, Kuya Justin Dizon. Happy Valentine's Day, World Radio Day. God bless. Mainit sa Malolos City, Bulacan. Oo nga, World Radio Day. Alam niyo, isang mahalagang selebrasyon nyo at syempre kailangan palakpakan ho natin yung ating mga kasamahan sa industriya, sa radyo na sila ho yung pioneer ng broadcast dito sa ating ginagawa ngayon. Syempre. At pag pinag-uusapan ng radyo, syempre ho, RW 95.1 FM. Ayan, palakpakan ho natin. Happy World Radio Day, Yan sa ating mga kasamahan sa RW 95.1 FM. Ayan. At nakatutok din sa ating programa si JM De Jesus na mamaya ay mapapanood nyo live kung wala ho kayong gagawin. Ayan, pwede kayong makisaya sa amin. Oo. Si JM, makakakwentuhan niya mamaya si Praxiap at si Mitz Cheska dyan sa may Lala Garden Cafe sa Ciudad San Fernando, City of San Fernando. Ang laking cafe niyan at saka alam ko masarap yung kape Amerikano nila. So, yun. Mamaya ho yan, alas 3 ng hapon, pwede kayong maging bahagi ng live audience dyan sa Spotlight Original Podcast with JM De Jesus. Live na live ho yan sa Lala Garden Cafe mamayang alas 3 ng hapon. So, kita-kits, 3 hanggang alas 6, mga ganun, nandun tayo. Para naman syempre, Friday ngayon Diyan na kayo mag-date. Di ba? At diyan na kayo makisaya at makikwentuhan. At maganda yung topic, lalo na ho para sa mga, dun sa mga young couples na nagbabalak mag-start ng pamilya. O di kaya naman, mga young couples na meron na ring pamilya. Kasi makakasama natin si Mami Praxiap, para bigyan ng magkwento tungkol din sa kanyang journey. Hindi lang bilang isang, of course, content creator, kung hindi bilang isang nanay na alam naman natin kasama niya doon yung kanyang anak. At syempre, ang aking kaibigan, Papa Nix. Ayan, shout out at maraming salamat for saying yes to our invitation dito sa Spotlight. Eto, nakatutok din sa ating programa si Paquito Beltran.
Happy Valentine's Day, Lola Pan 73. Ayan, San Isidro Magalang, Pampanga, watching from San Isidro. Maraming salamat. Pagbati rin sa mga kaibigan natin dyan sa Magalang, Pampanga. At lalong-lalo na ho, etong si Tita Merly. Okay? Dyan sa may malapit sa PSU. Ayan, shout out din. Maraming salamat sa inyong pagtutok. Okay, silipin natin. Traffic situation na tayo. Dito ho sa may NLEX, at alamin natin. Baka may update na. Anong reason itong tukod ng daloy ng trapiko dito sa may North Luzon? Sumabay pa yung Pulilan. Nakasara din yung sa Pulilan. Ganun talaga. Diba? So, ito ho, silipin natin. Situation, live traffic update mula po sa NLEX. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon. Para ho sa mga karehiyon nating babiyahe, uuwi dito sa atin sa Central Luzon ngayong araw ho ng Biyernes, may ganyan kaya naalala ko nung ako'y nag-aaral ng kolehiyo dyan sa may Maynila, sa UST. At tuwing sasakay ako ng avenida, uwian, di ba? Meron kang feeling ng kinakabahan ka pag malapit ka na sa terminal kasi lalo na pag araw ng Biyernes hapon, alam mo, punuan talaga. Yung kaba mong ganun eh. Alam mo kasi punuan talaga yan. At kung sa may Cubao ka naman sasakay, eto, kareni pong kikatamong kabalen, panena mong lulus-lus aramin kining dito ho sa may Cubao yung mga bus station dyan, ayan, ganun din yung pakiramdam mo pag nakita mo na yung pagkahaba-habang pila, pag umes na yung pila, di ba? Usually okay lang yung pilang ganyan pero yung pila pag paes na, dito sa Pampanga hindi natin masyadong nararanasan pa yan, pero sa Metro Manila ay nga normal na normal yung wala to. Ganun talaga Dapat kailangan ng urban planning, di ba? Para hindi talaga maging congested yung mga lugar. Kasi kawawa ho yung mga kababayan natin, di ba? Sa MRT pa lang, tignan mo yung pila. Di ba? Nakita natin to. So, eto, silipin muna natin. Makarating na naman ako ng MRT. Traffic situation muna ho sa may North Luzon Expressway para sa mga babiyahe ngayong araw ho ng Biyernes, PD Friday, gaya na nabanggit ni Angelo. Dito ho sa may Balintawak Toll Plaza, maluwag pa ang sitwasyon. If you are headed north, wala pang masyadong pila. Light traffic din yung southbound portion ng Balintawak area. Dito pong NLEX, Samantala, dito ho sa may NLEX Drive and Dine, Valenzuela, southbound portion, ay tukod na ho yung daloy ng trapiko dyan. May pagbigat na ng traffic situation dyan sa area na yan. If you are headed towards Metro Manila, asahan nyo na yung pagbibigat ng daloy ng trapiko. And may Kawayan River Bridge, northbound, rightmost lane, yung lane 4. Ay sarado ho dahil merong safety repair works. So umabot ho ng halos 1 kilometro yung pila ng mga sasakyan at yung East Service Road dyan ho sa may Ever Memorial Garden hanggang Libtong may Kawayan ay binuksan na para ho suportahan o para magbigay daan, i-augment ito hong dinadaanan ng mga motorista dyan sa portion ng May Kawayan. Dito ho sa Mindanao Toll Plaza, wala naman masyadong pila, lalo na dun sa mga RFID lanes. Ayan, may konting bottleneck lang, ongoing yung road repairs. Bukawi Toll Plaza, maluwag pa ang sitwasyon. Kanina sa may syudad ng San Fernando, nagkaroon ng bahagyang traffic slowdown, pero ngayon nakikita natin sa ating monitoring, cleared na ho mga kabalen. Light traffic, magkabilang linya ng San Fernando portion ng North Luzon Expressway.
Ito naman, mga kabalen, mula naman sa NLEX, silipin natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi naman 36 new stream. ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Ngayon hong araw ng Biyernes, Payday Friday. Skip the scrolling stream at every 36 new stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama. Dito muna ho tayo sa gawing itaas, boxes 1, 2, 3, and 4. Yan na box 1, boundary ng Angeles City at ng syudad ng San Fernando. Gusto kong puntuhan yung ginawa nila dito. Meron ako nakitang development. Binabantayan ko araw-araw yan. Yung nakalagay na no left turn, good job sa may Angeles City Traffic Development Office. Kasi, di ba before, sabi ko nga, kahit na may nakalagay na no left turn, marami pa rin yung nagle-left na nanggagaling dun sa may kanto tabi ng Chevalier School, yung Santo Domingo. So, pinostehan nila, nabawasan na yung mga, dahil merong nakaposte sila before, nung may roadworks doon, so nabawasan, nawala yung mga nagle-left turn. Nung nawala yung mga nakaposte, ginawa ulit siyempre ng mga matitigas na ulo na motorista, hindi naman lahat, yung ilan lang. So ngayon, ginawa ho nila, hinarangan na, no? So hindi na talaga allowed dahil yung space doon sa kalsadang yon ay pang isang sasakyan na lang. At yun yung mga rightful owner. Ito yung mga pwedeng lumiko na nanggagaling naman ng Angeles City. So good job yan, At sana naman yung susunod na concern nitong ating mga kababayan din, yung sidewalk nga doon sa portion ng arko dito ho sa boundary. Totoo, lalo na yung sa kabilang side. Ito hong sa may SL side, medyo meron pang konting natitira. Pero yung sa kabilang side, wala na halos natitirang sidewalk doon. At marami ho yung mga naglalakad dyan dahil nandyan yung terminal. Pagitan yan ng mga terminal. Paggabi, marami hong mga tao dyan. Sana i-consider din yung safety ng mga pedestrian, yung mga nagko-commute, yung mga kababayan nating araw-araw napapagod magtrabaho tapos makikipagsapalaran pa, magbubuwis-buhay pa tuwing maglalakad sa kalsada. So ito ho yung mga hinaing din ng ating mga kababayan na nais din nilang iparating sa mga kinaukulan. So dito ho sa may portion naman ng Holy Angel Village light traffic and dito ho sa may area ng Baliti. Maluwag din ang sitwasyon sa mga oras na ito. Of course, traffic light section yan kaya meron ng stop and go. At dito sa may Sindalan, light traffic, same scenario sa may Del Rosario, light traffic din ho dyan sa may portion ng Sakop Maimpis, dyan sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center. Maluwag din ang sitwasyon dyan sa may approach ng Lazatin Boulevard. Hindi sa neto makibalita, makyala matutuan magdesisyon na tama. Pero, meron na hong pagbabara ng mga sasakyan dyan sa may downtown. Kaya pong dating Mirabes, kini pong kabalenan, expect nyo na yung mabagal na daloy ng trapiko dyan sa portion na yan ng syudad ng San Fernando. Pasadahan na rin natin sitwasyon ng trapiko sa lalawigan ho ng Bataan para sa mga kababayan naman nating uuwi. Dito ho sa kanlurang bahagi ng Central Zone, ito yung inyong posibleng ma-encounter sa mga kalsada dito ho sa Bataan na laging maluwag naman yung sitwasyon, di ba? Ako napapansin ko talaga hindi masyadong nagta-traffic dito ho sa Bataan. Pero ngayon, may mga konting sasakyan dyan sa may Layak, Balanga bound, at traffic light area yan. So, konting antayan dito sa may Hermosa, SC Tech southbound, maluwag ang sitwasyon. Abukay, light traffic din. Walter Mart, southbound, light traffic din. Nagbanggit ako ng brand. And dito sa may Suwal, light traffic din. Ako may tumatawid na bisikleta doon sa may portion ng, sa may Balanga ba to? Nakakatakot. Ang luluwag kasi 6 lanes tapos tatawid yung bisikleta, di ba? Yan ho, mahirap na sitwasyon ng mga siklista sa ating mga kalsada. Pagbigyan nyo ho yung tumatawid na bike, ayun live yan.
please, pagbigyan niyo yung tumatawid na bisikleta. Kasi pedestrian yan. Hindi yan makina. Tao ho yung tumatawid. Pagbigyan ninyo. O yung git-gitin. Ayan. So buti na patawid nila. So wala ho masyadong monitoring ng mabigat na daloy na trapiko dito sa lalawigan ng Bataan. At syempre, paalala lang Kuyang Justin, lagi mo itong binabasa. Kasi lagi rin naman kami nakakapag-cover talaga at nakakapagbalita ng mga road crash incidents dyan sa maluwag na kalsada ng yung tinatawag nating Olongapogapan Road, di ba? Skip the scrolling stream. Yung sa portion ng Lubao hanggang Bataan, madalas ho yung mga road crash dahil nga maluwag yung kalsada. Desisyon tama, magdesisyon ng tama At masyadong nag-e-enjoy yung mga nagmamaneho. Kaya po hindi ho yan reason para ikaw ay mag-banking-banking. Hindi yan racetrack, kapatid, di ba? So, yun hong mga pribadong sasakyan, 80 lamang ang takbo. Yung PUV, pag namamasada ka, 70 ang maximum mo, At kung motorsiklo, huwag kang lalagpas sa 60. Yung mga malalakihong truck at van, 50 lang ang pwedeng speed. Ito naman, sa putong ito, makibalita muna ho tayo mula sa ating mga kaibigan sa Pag-asa at alamin natin, maginaw ba ang ating Valentine's Day? Tayo ba'y giginawin o magiging maalinsangan? Narito po ang ulat panahon. Magandang umaga po sa ating lahat. Ito po ang ating latest weather update ngayong Biyernes 13th of February 2026, bisperas ng Araw ng Pag-ibig. Base po sa ating latest satellite imagery, wala naman po tayong binabantayan na sama ng panahon, LPA o bagyo sa loob o labas ng ating area of responsibility at hindi natin inaasahan na magkaroon po tayo ng bagong sama ng panahon within the next 3 to 5 days. Although meron tayong tatlong weather systems na magdadala po ng mga pag-ulan sa ating bansa. Una na po dyan, itong shear line o yung banggaan ng hanging amihan at easterlies. At ito po ngayon ay nakatutok sa may eastern section ng southern Luzon. Samantala, yung amihan natin patuloy pong bumubugso ang nakakaapekto sa malaking bahagi naman ng Luzon. And then yung easterlies o yung hangin galing po sa karagatang Pasipiko ay nagdadala nga ngayong umaga ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas and Mindanao. Kaya para naman po sa ating forecast ngayong araw, dito po sa may Southern Luzon area, specifically dito sa may Bicol region, sa may Quezon, Laguna, Batangas, and Rizal, even dito sa may Marinduque, Romblon, and Oriental Mindoro, inaasahan po natin dyan yung maulap na panahon na may kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog, at pagkidlat dahil sa shear line. At mamayang hapon, inaasahan natin, dito pa po nakatutok yung shear line natin ngayon. Pero mamayang hapon po ay aakyat yung axis nitong ating shear line at maaapektuhan din ng maulap na panahon at mataas na tsansa ng mga pag-ulan yung ating mga kababayan dito sa may Aurora, Quirino, maging sa may Isabela. Kaya para nga po sa ating mga kababayan dyan, magdala po tayo ng mga payong panangga po sa ulan. Yung amihan natin nakakaapekto nga sa malaking bahagi ng Luzon at posible din pong magdala ng mga mahihinang pag-ulan at makulimlim na panahon dyan sa may Cagayan, Batanes, maging dito sa may Apayao, Kalinga at dito rin po sa may Ifugao and Mountain Province. But for Metro Manila and the rest of Luzon, inaasahan naman po natin mas maliwalas po yung ating panahon ngayong araw liban po sa mga isolated light rains. At ito naman po ang ating inaasahan na agwat ng temperatura ngayong araw sa may Lawag 21 to 32 degrees Celsius, Tuguegarao 22 to 29 degrees Celsius, Baguio 14 to 25 degrees Celsius, sa may Metro Manila 23 to 30 degrees Celsius, Tagaytay 20 to 28 at sa may Legazpi 24 to 28 degrees Celsius.
Samantala, sa may Palawan, Visayas at Mindanao, malaking bahagi nga po ng ating bansa ay apektado ng easterlies. Kaya posible nga po yung mga pag-ulan ngayong araw, mataas po yung tsansa dito po sa may Soc-Sargen, Northern Mindanao, Davao Region and Caraga sa may Mindanao, and also kabuuan po ng Visayas ay makakaranas po tayo maghapon ng mga maulap na panahon at may kalat-kalat din ng mga pag-ulan at mga thunderstorms. Aside nga po dito, yung thunderstorm natin, paalala lang po, ay may kaakibat din po ito na mga banta kagaya na lamang po ng hailstorm o yung mga lightning activities. Kaya doble ingat po sa ating mga kababayan dyan. But for Palawan and the western section din po ng Mindanao ay mas maaliwalas din po yung ating panahon liban lamang po sa mga thunderstorm activities. Ito naman po yung ating mga agwat ng temperatura dito sa Palawan, Visayas at Mindanao. Sa may Kalayaan Islands, 26 to 29. Sa may Puerto Princesa, 26 to 30. Zamboanga, 25 to 33. Mas mainit po dyan sa southern parts ng Philippines. Sa may Davao, 24 to 32. Cagayan de Oro, 24 to 29. Tacloban, 24 to 30. At dito naman po sa may Cebu ay 25 to 31 and Iloilo naman 24 to 29 degrees Celsius. At para sa kalagayan ng ating sea conditions, wala naman po tayong nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng ating bansa, kaya't malaya din pong makakapaglayag yung ating mga kababayan. Although ingat lamang po tayo dahil kung may thunderstorm po dito sa ating mga seaboards ay posible din pong tumaas yung mga pag-alon natin dyan. At for the next few days, especially bukas na araw po ng pag-ibig, Valentine's Day, inaasahan naman po natin na mas magiging mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan natin sa may eastern section ng ating bansa. Dulot po either ng shear line dito sa may northern Luzon area or ng easterlies naman dito po sa may Visayas and Mindanao area. Pero pagsapit naman po ng Sunday hanggang Tuesday, inaasahan naman po natin na mas magiging maganda po yung ating panahon liban na lamang sa mga thunderstorm activities, especially sa hapon at sa gabi. Inaasahan nga po natin by Sunday, hihina po yung ating amihan at mananaig yung ating easterlies. Kaya posible din po na mas matataas po yung ating mga temperatura, especially pagsapit ng tanghali hanggang sa hapon. Dito sa Metro Manila, ang araw po ay sisikat mamayang 6:21 a.m. at lulubog naman po mamayang 6 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin po ang ating social media pages at para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin naman po ang ating website sa pag-asa.dosc.gov.ph at sa panahon.gov.ph. Muli ito po si Lian Loreto. Mag-ingat po tayong lahat. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, magtuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Maraming salamat, Lian Loreto ng DOST Pag-asa para sa Ulat Panahon. At yan mga kabalin, narinig ho natin ay bukas araw ng mga puso, posibleng makaranas ng ilang pag-uulan dito ho sa ating lugar. Pagdating naman ng linggo, asahan yung bahagyang pag-init ng panahon. Actually, kagabi medyo maalinsangan na rin, ano? So habang ika nga itong malamig na panahon, sabi nga nung kahapon sa weather update din natin sa Pag-asa, sulitin ho natin dahil pag matapos na ito, naku, mainit na panahon na naman. Ay babalik tayong lahat sa Pampanga, ika nga. Kasi ngayon pakiramdam natin nasa Baguio tayo, di ba? Pakiramdam natin nasa mountain province tayo, ang lamig. Pero sabi ho ng Pag-asa, i-enjoy natin, ika nga, dahil posibleng maranasan na rin yung mainit, maalinsangan o yung pagtaas ng temperatura sa mga darating pong araw. Pagbati muna sa mga masugid nating tagapanood, maraming salamat. Good morning, Alexandra Lavinia. Maraming salamat.
Nakatutok din sa ating programa si Adele Montemayor at si Colleen Salazar, si Asheng. Wow, good morning Asheng. Ayan, maraming salamat kay Daniel Espiritu. Good morning. Nanonood din dito sa ating programa. At nakatutok din sa ating programa si Diana Zapanta at si Ginny De La Cruz. Ayan, ingat po. Good morning. Ingat din Ginny. Maraming salamat at good morning sa ating mga kababayan nakatutok, sa mga gustong magpabati at may gustong batiin ngayong Valentine's Day. Ayan, i-comment ni Kuyang Justin yan. At meron din tayong tanong bago natin puntahan itong ilang public service announcement. Ika nga, usapan namin kahapon to sa opisina. Skip the scroll and stream. Ikaw ba, Kabalen, ano bang gusto mong matanggap ngayong Valentine's Day? Diba? Kasi usong-uso ngayon, diba? Yung mga... Siyempre, alam naman natin, pag Valentine's Day, bouquet, flowers, chocolates, stuffed, mga stuffed toys, di ba? Mga laruan, o di kaya regalo. Pero may mga iba, imbes na bouquet of flowers, bouquet of vegetables, yung kanilang gusto dahil mas makakain mo nga naman daw, di ba? Iba naman, bigas, yung gusto nilang matanggap, wais, di ba? So, kahit ano pa yan, kung yan ang gusto mo at kung yan ang deserve mo, dapat mapunta sa'yo. Di ba? Deserve mo yan. So, i-comment lamang dito at yung inyong gustong matanggap pero hindi ho kayo bibigyan ni Kuyang Justin. At babasahin niya lang para marinig ng gusto niyong magbigay sa inyo. Ika nga, ngayong Valentine's Day. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang... Okay, tuloy-tuloy tayo. Public service announcement muna. Mawawalan ho ng supply ng tubig dito ho sa may Saudi Village sa likod ng San Rafael Church dyan sa may Mabalacat City mamayang alas 9 ng gabi. Hanggang anong oras yan, Kuyang Justin? Hanggang 5 a.m. bukas. Nako, taklo na kayo hanggang 5 a.m. bukas, araw ho ng Sabado. Yung apektado ng nasabing water supply interruption. O kita, yun lang pala ang scheduled water supply interruption. Kabalan, isang mabilis na patalastas lamang sa aking pagbabalik, mga balitang dapat ninyong malaman. Ngayong araw ho ng Biyernes, huwag ho kayong aalis. Babalik po ang Newsstream makalipas ang ilang mga paalala. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama,
Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ng aking nabanggit kanina, mga balitang dapat niyong malaman. Ito ho mga kabalin, mainit na usapin ngayon itong right of way. Okay? Dito ho sa may Del Rosario, sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. At meron ho tayong mga kababayan, mga lot owners na 2 dekada na raw na naghihintay ng kompensasyon doon sa right of way. Sila ho yung mga pinaalis o kinuha ng pamahalaan. Siyempre, merong eminent domain yung ating gobyerno. May kapangyarihan ng estado na kunin ang isang property, bayaran sa just compensation na tinatawag, di ba? Kung nakikita na itong property na ito ay magagamit for public good. Halimbawa na lamang nangyayari ho yan sa mga kalsada. So yung tinatawag ng right of way. Kung ang inyong bahay halimbawa ay dadaanan ng isang proyekto ng pamahalaan at sinabi na kailangan ninyong umalis dyan, of course, there are legal remedies. Matagal ho yan. Kung naalala ninyo, dyan sa may syudad ng San Fernando, yung tulay, diyan sa may Unisite subdivision na dinadaanan ko pag ako'y magtuturo sa University of the Assumption. Ayan, pagbati sa aking mga estudyante na nanonood din. Oo. Di ba? So, may kapangyarihan ho kasi yung pamahalaan. Pero, dapat merong kompensasyon. At dapat yung kompensasyon ay nababatay doon sa tinatawag na merong fair market value kung tawagin. Di ba? So, i-determine yan, yung just compensation. Ngayon, dekada na yung dumaan, hindi pa raw na ibibigay, hindi pa sila nababayaran. Pakinggan ho natin yung hinaing ng ating mga kababayan na umaasa at nananawagan sa ating pamahalaan, partikular na sa DPWH, na ibigay yung ipinangakong right of way compensation. Narito po ang ulat ni Kuyang Paulo G. Santos, mga kabalan. Di naman sila nagdala ng deed of sale, walang papel na dinalang papipirmahan. Basta nakita namin, gulat kami, nandun kasi may mga bahay-bahay dun eh. Taka kami, paano nangyari yung mga bahay-bahay nagiba at lumitaw yung kalsada. Very deceiving nga yung parang sige lang, di naman kayo lolokohin. Babayaran naman kayo, ito nga lang naman eh. Tapos, sige, pag bakit may ginagawa na kayo? Hindi, bibigyan naman kayo. Tapos, unti-unti nabuo. Sabi, harangin nyo banda doon para napilitan na magbayad. Paano mo harangin na simento na buo nila? Ang pagliligaw nila, inaaraw-araw kaming tinatawagan, pinupuntahan. Meron pa ngang nagpahiram pa ng sasakyan. Sobrang promising. Sobra. Sabi pa, 12,000 per square meters. Wala kang makukuhang ganyan. Kuya, sabi kay Elias Miranda, wala kang makukuhang ganyan. Kasi ka man magpunta, walang presyong ganyan. Isipin mo yung multiplier, no? Pag kinumpute mo yan, ang laki-laki nun. So, siyempre, nangarap din. May tumawag sa bahay,
sabi niya, babayaran na kayo. May 80 million ngayon sa central office. Nakita na yung mga magiging recipient ng cheque na ito. Kailangan ay nandito ako dahil siyempre yung PR, sabi niya, may SOP naman talaga. Pero dito sa offer namin, lahat ako nang bahala. Mabibigyan ng taga central office, down dito sa pinakamaliit na sa San Fernando. At meron na rin yung middleman na nagdala sa amin. Paano ba yun? Paano ba yung ganon? Mga 30% pwede na. Well, parang ghost yung yung budget, palagi na lang wala. Pero sinasabi na meron. Parang ghost. Mga kliyente ko, one family out of 15. And this is just for this area. You can imagine kung ilan pa yung nakuhanan ng lupa through this kind of scheme. Pero it just so happens na kami, we have the resources and the time to fight back. Paano yung mga wala, di ba? Paano naman sila? Paano yung mga farmers? Actually, yung iba dito na co-claimants natin, OFWs. Yung iba, hinulugan lang yung lupa nila sa bangko. Tapos, apparently, some have told me na yung ino-offer ng DPWH na payment is mas mababa pa dun sa kinuha nila sa bangko. So, in effect, parang lugi pa sila. Pero even that, pittance yung gamitin nating term. Kasi that's what it is, pittance. Even that pittance, hindi nababayaran up to now. So, actually, under the Constitution, private property shall not be taken for public use without just compensation. So, yung Constitution na yun. Pero up to now, hindi pa rin nababayaran yung mga kliyente natin, sir. At ang 36 News Stream, kasama si Justin. Di sa neto na itong makibalitang makiawa, matutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Yan ho mga kabalin, ang sitwasyong nararanasan ng ating mga kababayan na umaasa ng compensation mula ho sa ating pamahalaan kaugnay ng right of way o yung kanila hong syempre kailangan matanggap batay na rin sa ipinangako ng kunin ho ng ating gobyerno ng estado yung kanilang ari-arian. Naibarating ho ng CLTV 36 News, ito hong isyong ito sa ating kabalen, Secretary ng DPWH, Secretary Vince Dizon, at ayon ho sa kanya ay patututukan niya itong issue ng right of way or row compensation para ho sa mga claimants ng lupa na hindi pa umano nababayaran dyan sa Del Rosario Bypass Road sa may syudad ng San Fernando. Sa isa hong mensaheng ipinadala ni Secretary Vince, sinabi niyang ipinaabot na niya yung kanyang direktiba sa bagong talagang DPWH Director Engineer Arnold Ocampo para ho masusing tignan ang nasabing usapin. At yan ho'y ating ipa-follow up mga kabanen at asahan ninyo na susunod na linggo ay makakapanayam din natin si Engineer Arnold Ocampo kaugnay ho nitong usaping ito ng right of way dyan sa may Del Rosario Bypass Road. Nandito na rin tayo kay Sec Vince, di ba? Banggitin ko na rin yung aking na-monitor at nasagap na balita kahapon. Dumalohoan, tama ba kahapon nga ba itong exact date nito? Oo, tama. Ayan, dumaloho si Sec Vince kahapon, araw ng Huwebes, dyan sa kanyang alma mater sa De La Salle University. At kung saan ay siya nagkaroon ng pagkakataon na kaharapin yung mga mag-aaral. At nakakatawa lang kasi nagulat si Sec Vince na hindi niya alam Lasalista itong si Secretary Vince Dizon. Graduate ho siya ng De La Salle. And si Bryce Hernandez ng Bulacan 1st District, yung dati hong Assistant District Engineer ng Bulacan 1st District na nasangkot ho dito sa mga maanumalyang flood control project, yung mga ghost project at napag-alaman
nagsoli pa nga ng mga luxury cars, di ba? At yung naalala ninyo, yung money table o yung lamesa at kanilang opisina na punong-puno ng cash. Ayan. So, sabi ni Sec Vince sa mga taga-Lasal, huwag kayong maging katulad ni Bryce Hernandez dahil pag kayo'y gumawa ng kalokohan, makukulong din kayo. Tawanan yung mga Lasalista, mga estudyante. Dahil, sabi nga, Sir, Bryce is from Lasal. Actually, tas gulat na gulat ho si Sec Vince, na, talaga ba? Sabi niya, parang terrible. Sabi niya, so, di ba? Ito lang, siguro maganda ito sa mga, nasa mga university, nasa mga educational institution. I-shame natin yung mga produkto natin na gumagawa ng kalokohan. Di ba? Hindi, totoo naman eh. Kasi, imagine, nasa isang pamantasan ka, tuturuan ka, mag-aaral ka ng pagkatagal-tagal. Yung values pa na itinuturo, lalo na sa mga Catholic school, di ba? Iba yung, nandyan yung, dapat embedded yung values and all. Kahit naman sa mga pribadong paaralan, di ba? Yung mga, pampublikong paaralan, nandyan din. Pero, bakit nakakalimutan, di ba? Pagdating sa gobyerno, may mga ilan ang nakakalimot. I would like to believe na marami pa rin ho yung mga nasa gobyerno rin na totoong gusto naman ng pagbabago. At yan yung dapat nating tignan. No? Di ba? So, dalhin yung values na tinuturo ng mga pamantasan. Siguro naman, wala namang ituturo sa school. kaya nahiya si Sec Vince for Bryce kasi parehas sila ng alma mater tapos ganun yung nangyari, di ba? Ito naman mga kabalin, para ho sa mga kababayan nating mahilig maglitrato. Meron lang akong nais ipakita sa inyo. Mula ho ito sa Supreme Court. Bago tayo magtapos. Meron hong photography contest. Ito hong Supreme Court para sa kanilang 125th anniversary. Okay? Ang deadline ho ng mga entries ay sa March 31 ngayong taon. At ang grand prize, syempre 125,000. Ang tema ho ng nasabing kompetisyon ay accessible and inclusive justice. Sino ho yung mga pwedeng sumali dito sa pa-contest ng Supreme Court? Kailan matuto at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalik. Ito ho yung mga Pinoy Filipino nationals na lahat ng edad, yes, pwedeng gumamit ng mobile phone. Paano magsasubmit? Ay idadaan ho yan sa Philippine Judiciary Platform. Okay? At pwedeng bumisita sa portal.judiciary.gov.ph para makita yung iba pang mga mechanics o di kaya naman scan mo yung QR code na nasa screen. Isusum ni Kuya Justin para yan. Ito mga kabalin, yung nasa screen sa baba. Ayan. Pakiscan ho yan kung nais ninyong sumali dito sa photography contest ng Supreme Court. At deadline is on March 31. May mga iba pang mechanics. Pakita natin. Premyo, 125,000. Second prize, 75,000. Third prize is 50,000. And special mention, meron pong 7 mananalo ng tig sa 10,000. Ayan. Yung mga photos daw should be taken from January 1, 2012 onwards. Okay? So, hindi kailangang bago yung mga litrato na ipapadala kung kayo po isasali dito. Neto makibalik, tama kailan matuto at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kabalan, magpapaalam na po si Kuyang Justin, 10:56 na ng umaga. Pero bago yan, batiin ko lang o basahin ko lang yung komento, yung sagot ng ilan sa ating mga kababayan, ng ilan sa mga netizen na nakatutok. Anong gusto mong matanggap ngayong Valentine's Day? Sabi ni Jeannie de la Cruz, for Valentine's, money bouquet. O ba? Maganda yan, oo. Di ba? Practical. Parang kahit naman sino. Kahit sinong bigyan mo ng money bouquet, matutuwa talaga yan. Promise. Naniniwala ako na matutuwa talaga sila sa money bouquet. Sabi naman ni Alexandra, hindi daw nawawala sa uso ang flowers. Totoo din yan, and it doesn't have to be very expensive. Minsan, nasa presentation lang yan eh. Di ba? Maganda nga. Ako, bigyan ko yan ng tip. Bibili ako ng flowers na, siyempre, mahal nga yung bouquet, di ba? So, bibili ako pa isa-isa yan. Pipiliin ko, tapos ako yung mag-aayos. Or,
bibigay ko sa aking may bahay at siya ang mag-aayos dahil isa yun sa mga gusto niyang ginagawa, di ba? Yung flower arrangement ngayon. So, kesa bouquet ang bilhin, eh, bigyan ng Balitang may activity. paggagamitan. Skip the scrolling stream. Kaso baka ang problema, iba ayaw naman nila. No? Ako gusto mag-flower arrangement. So pwede ho yan mga kabalen. At syempre, pwede rin yung, yung vegetable bouquet na sinasabi. Di ba? At tabayanan pa, yung ibang mga kwento dito ho sa CLTV 36 News at CLTV 36 main page. Ano ba yung pwede nyo pang ipang regalo ngayong Valentine's Day? At syempre, yung yung Friday the 13th, ika nga, no? Ano ba yung paniniwala dyan maya-maya? Meron tayong ipapalabas, tutok lamang. Maraming salamat sa mga tumutok dito sa ating programa muli. Para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, at balitang may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon. Ito ang Newsstream. Maraming salamat po.